Ito Taiwan mga lapatid. Panglaban to. KLPR yung nanay. Tatay. KLPR 2020 KLPR 2020. Ayan ha. Para ano malaman nyo. Panglaban talaga niya to. Naka-pedi ring oh. Yan. Dito tayo sa Malasiki. Pero may minute muna nakita. Ayan mga nagbebenta ng ano. Gamot. Sing-sing. Mga pangkalabati. May mga glucose dito mga lapatids. Glucose ayo. Mahirap hanapin to. Meron dito yan kay Coco Chor. Kaya may mga ipon din siya. Taiwan box. Ayan o. Magkano itong mga kalabati mo? 100? Kumring? Kumring? Wala nang tawad yun? 100? Fix na yun, 100. Parang iba yata yung presyon pag nasa San Carlos kaya. Pag andito iba. Parehas lang yan. Parehas. Hindi, yung mga iba, mahal. Yung iba. Pero pagdating San Carlos, 100 pa rin. Ayaw, 100 pa rin mga lapatid. 500 na lang daw. Ilong mo, burga mga lapatid. Kaya ito maganda. Kwan, tawag sa mata niyan boss. Pearl eye. Itong blue bar. Ito ba? Oo, ang ganda eh. Bintana mga to, 500. Pakyawan na lang oh. 4. Paano pag isang piraso boss? Isang piraso lang, bibilin. Ha? 140, 150. 140, 150? Oh, di na masama mga lapatids oh. 140, 150. Yung boss, maraming salamat ha. Magkano yung mga lapati mo? Depende. Pero lahat may sing-sing. Halimbawa ito, maganda tong color niya. Kano to? 150. Box na yun. 150 wala nang bawas mga lapatids. Pero maganda naman, di na kayo lugi oh. Magkabilang mata, magkaiba oh. Itong blue bar sir. Inakay. Magkano to sir? Dalawang daan mga lapatids. Pare sila mga kapatid. Maganda man. Ito mga checkil do. Black check. Walang club dito sir. Comring lahat. Comring. Sir, thank you Ayan mga lapatids, may mga island born Taiwan dito mga lapatids. Nanay at tatay nila Taiwan Hindi na may lalaro ni boss Coco Chor kasi busy sa trabaho. Yeah? Ito talaga panglaro nyo sir no? Panglaro talaga to. Kaso hindi na ibig sabihin maganda yung pick nyo dito sir. Naman condition naman yung mga breeder ko ng Taiwan. Pwedeng isi-send ni sir sa inyo yung mga magulang nila. Basta i-pay nyo lang sila. Basta siguradong bibili mga lapatids. I-pay nyo lang si Sir Coco Chor. Ito yung maganda yung maliit lang yung pa niya. Ito 300 sir no? 300. Ayan. Oo, pang stock talaga ito eh. Tsaka pang laro yung iba. Kaya magandang pick to ni Sir Coco Chor. May mga napatapos ka na doon sa mga anak kapatid dito? Dati? Mga naunang kanyan. Ay, mga naunang kapatid, nagkapag-finisher kayo? O yun o. Mga finisher na yan mga lapatid. Yung mga full sip ng mga yan. Yung 4 na to. Ayan o. 300 pesos na lang. Tingnan nyo naman yung mga ipot nila oh. Oh, maganda mga lapatids. Magkano tong blue bar? 300 din to? Parehas lang? Pero kakatanda lang to mga lapatids. 23 kakatanda lang. Tingnan yung mga Taiwan, maliliit lang. Panglaro ko sana ngayong December kaso hindi ko na maharap. Panglaro sana itong December. Panglaro sana itong December mga lapatids. Kasi ito business ni sir, tsaka nagtatrabaho pa siya weekly. Ayan, gusto mag PM ang gaganda. Purong Taiwan to cross ng Taiwan to para makasigurado kayo. Kung siguradong bibili kayo, PM nyo lang si Sir Coco Chor. Ayan, ganyan po Taiwan.
Ayan sir, thank you ha. PPM ka nila. 300 na lang to, 300. Salamat. Saliw kasi yun yung sakit. Yan. Nanay tutan. Ito Taiwan mga kapatids. Panglaban to. KLPR yung nanay. Tatay. Tatay yan. KLPR 2020. 2020. 2020 KLPR 2020. Ayan ha, para ano malaman nyo, panglaban talaga niya to. Naka-pedi ring oh. Ay, oo, naka-pedi ring siya. Purong Taiwan. Grabe, ang lakas niya. Lakas niya mga kapatids. Ilang buwan na to? Ito na yun. Mga magpo-4 months na yun. 4 months na? October. Gandang pakpak oh. Oh, kung hindi nyo afford yung mga Taiwan mga lapatids, ito banatan nyo yung mga ano, mga island born. Basta sure na legit na ano, gaya ni Sir Okuchur. Yan. KLPR 2020 yung magulang nito. Tapos yung isa mahanap niya kasi nabenta nabenta yung magulang nito isa. Kalimutan ko ano yung Oo, nakalimutan. Yung Sharpie 2021. Yung velvet, yung nanay mo. NHRPC ay Sharpie. NHRP 2021. Ayun, NHRP. Kung mabili nyo to, wala na kayong magiging kapares kasi nabenta na yung isa. Ganda na pakpak. Naka-pedi ring panglaban kasi. Ayan. Ayos. Walikin minatan pan-race. Ngayon, malakal mix. May dala si Tutoy. Sir, ano pala mo? Sir, magkano to? Magkano to ibon nyo? Sandal lang? Sandaan? May sing-sing sila? Oo. Parehas dito? Oo. Ganda mga puti oh. Color. Pero ito, ganda. Yung mga chicken. May mga club dito sir? Marat. 100 lang din? Oo, 100 lang yung mga naka-club. Tsaka ano, healthy sila oh. Kinis sir ah. Gaan mo na bubumbanan? Ha? Bumaba ka ka-gloves? Oo. Ay pag ginawa ka mo sir, naka-gloves ka. Lagat kay sir? Oo. Anong gloves sir eh? GG Edge, the YouTube. Kalapati wala ba? Kay sir ah? Binmalay. Ay, nanonood na kayo? Shout out. Wala shout out mo boss. Jobs. Ha? Jobs yan. Oh, shout out daw kay Yun. Dito taga Bulawi. Bulawi ba to sir? Oo. Pero ang gaganda ng ibon ni sir oh, tag 100 kahit naka-club. Full budget pa yung iba. Tag 100 na lang. Ah boss, thank you ah.